May recipe dito guys, oh. Nahati ata siya sa 5. Wow. Under siya ng berries. I-try ko amuyin. Hindi siya katulad nito na medyo maamoy. Mas maamoy ito. Mas silky. Ito mas magas pang Van Houten. Iba yung texture ng kanyang packaging. Hindi siya ganun kaingay. Unlike those two na maingay. Ganda ng packaging niya. Mukhang social, professional, intense, dark. Oh. Huh? Ito, berries. Ito yung pinakamapait sa amoy. Yun lang sila texture nito. Ating titikman yung ating mga chocolates. Fuji. Yan. Para siyang may milk. Ito naman itong Savona. Yan. Sarap siya. Mas masarap to kaysa dun sa Fuji. In fairness, para siyang hindi compound. Para siyang yung chocolate talaga na ready to eat. Mas makinis. Ito naman, Van Houten. Yung may magandang packaging. Ayan. Guys, nagma-melt in your mouth siya. Para siyang ice na natutunaw gusa. Sa lahat ng apat na ito yung pinaka-dark. Tapos ito, yung berries naman. Wala, masarap din siya. Nagma-melt in your mouth. Pero parang mas malamig ito. Ito, try ko nga i-compare dito. Sa Savona. Magkalasa. So, ito yung mga ingredients, guys. Halos pare-pareho. Ayan, vegetable fat. May refined sugar. Puro sugar. Ayan, lahat sila meron. Cocoa powder. Puro cocoa powder. Tapos yung emulsifiers. Ayan guys. So, wala na akong idea kung ano itong mga to. Basta meron lahat sila. Emulsifier. And yung vanillin powder yung kay Fuji. Tapos, natural vanilla naman kay Beryl's. So, yun. So, ipapatikim ko kay Jihao. Ito yung Savona, guys. Okay, so natutuwa naman siya, guys. Van Houten. So far, so good, guys. So, ito yung next. Yung Beryl's. Ayan. Ito, natitikman na yan ngayon. Fuji. Ayan, Fuji yan. Wala? So, anong pinakamasarap? Yung Fuji. Ayan. So, yung Fuji daw ang pinakamasarap. Yung next, guys. Ito, yung Van Houten. So, next, pangatlo, yung Beryl's. Yung last, yung Savona. Okay. Kaya, sarili opinion lang. Ada ba yun? Pagsasarunan niya kaimasan. Ihan niya kaimasan. Okay. Tapos nga next. Tapos. Si Jera naman ang next. You choose. Anong pinakamasarap dyan? Tapos.
Tay, Mm. sundota. Ito. Ito yung berries, guys. So, ganyan siya kapag chinap mo. Medyo nabibreak siya. Pero itong, ganyan. Itong Van Horen yan. Yung Savona. Ayan. Ganyan siya kapag kinat. Ito naman yung Fuji. Maganda rin siyang i-slice, hindi siya naninigas. Yan guys, so na-chop na natin. Try natin amuyin ulit. Berries. Parang ang weird ng amoy. Ito. Weird. Alam niyo yung tuyo, parang ganun yung amoy niya, guys. Ba't ganun? Parang tuyo yung amoy. Ito. Ito, maamoy mo yung chocolate na may pagka-dark. Ito naman, hindi siya maamoy. As maamoy ito, guys. Kaysa dito. Naamoy ko yung chocolate, pero hindi siya ganun ka lala. Ito naman. Ito ang sobrang maamoy. Bango. Ito yung pinakamabango sa lahat. Para siyang merong yung vanilla siguro. So, itong pinakamabango. Ito naman yung pinakamabaho. Ito yung pinaka-less walang amoy. Tapos, ito yung may medyo maamoy. Next siya dito. Pero yung amoy niya more on like hindi siya amoy chocolate, guys, eh. Ito yung pinakamabaho. Tapos next ito na mabaho. Tapos ito walang masyadong amoy. Tapos ito pinakamabango. Siguro ita-taste ko ulit. So tikman natin to. Sarap. Ito. Sobrang smooth kasi nito. Magkalasa sila. Ito yung pinakamasarap. Tapos, ito, parang halos parehas lang ito. Hindi ko kasi na-differentiate. Wait lang. Inom akong tubig. So, tingnan ko ulit. Ito. Parang mas malasa pa ito kaysa dito. So, I think ito, tapos next ito. Then ito, tapos yun. Yun ang sa akin.